Heto naman, chika, mga Marcel. Last day ko naman sa paggagala. Kaso di ko naman alam kung saan ako pupunta. Hindi pa ganoon kasi ka-open ang Dinagat Islands pagdating sa tourist. So wala pa sila masyado sa online. Nisip ko na nga lang matulog at pahinga noon. Kaso Monday, noon at walang mga joiner. Kasi mostly ang joiners is for only weekenders lang. And di talaga mapipigil ang kakatihan ng baho. So mga 2 p.m. naman lumabas ako at naalala ko ang mga kachikan kong lokal doon na may malapit doon na beach na pwedeng puntahan. So, tara na! Beach, ito yung nearest beach sa sentro mismo ng Dinagat. 15 minutes lang yung travel time nito. And walang katao-tao. For only 30 pesos going here, diba? Tapos 10 pesos naman yung entrance fee nila. So, tamang chill lang tayo dito. Chill, tapos bibisitahin naman natin mga ibang place na pwede natin gawing land tour. O, diba? So, let's go! Wow! I decided na nga na bumalik na kagad sa center dahil sa kakulitan ni Manang driver sa area. Creepy na kayang dating niya sa akin. And heto na nga ang banana queue. Sumakay na nga pa ng bawbo kaso nga lang walang barya kaya nagpababa ako sa tindahan ng banana queue. And kumain na din for the gutom na rin kasi ang peg ng lola nyo. So may mga tambay din ng mga LTO peeps. Tambay mo na dito. Say hi po. Oo, ano na? Ano? Welcome to my vlog. And dun nga, nakatsikahan ko sila. And napaka-small world si Ate Sal pala is taga Rizal din. So nakakwentuhan ko siya and sabi ko na gusto ko pang gumala. And she find me agad. And here si Kuya Joey na pumayag ka agad basta may kiss. Charis! Ang bait nila and ang saya kakwentuhan. Ayun na nga at nagka-free tour pa tayo bigla. Malayo pala tong Cagayan, almost an hour din ang magmumotor namin papunta rito. Pero sulit naman at nadalaw namin yung beach nila. High tide nga lang at kaya hindi ako nakapag-swimming. So heto na yun. I'm here in Cagayan, in Dinagat Islands. Maganda dito pag ano? Cagayan. For the beach nga ang peg natin pero hindi nga tayo nakapag-swimming. Pero yun nga lang, for the bundok naman pala talaga ang peg natin. O diba, hindi naman ako na-inform. Talaga si Kuya Joey, daming alam siya rin. Bago kaagabi, tok-tok na na. Gabi na. Gabi na. Ayun yung 1,000 steps na akyatin namin. Ta-try namin. Ta-try lang namin. Pag hindi kaya, uwian na. So, 1,000 steps. So, akit kami ni Kuya Joey. Kakayanin kaya namin. Good luck to us! Ano naman? Nagsak na sa muko. Parang hindi ako prepared dito, Kuya Joey. Yung totoo, beach lang yung pinuntahan ko. Beach na yung plano namin, pero napunta kami dito sa 1,000 steps ng Dinagat, eh, diba? Umpisa pa lang para kayo. Practice to sa aking alay lakad. Uy, pa-sunset na. Hindi naman tayo nagmamadali. We are here in 1,000 steps with Kuya Joey. Hingal kabayo tayo dyan mga sis. Sobrang bigat ng pa ako na dyan. Parang ayoko na. Parang gusto ko nang bumalik. Sorry. Wala pa kami sa kalagitnaan pero hingal ko to the highest level na. Pero itong bagets, sana all. Sana all. Hindi hinihinga. Grabe, ang ganda. So, huwag niyong imimiss tong 1,000 steps. Kasi, subukan niyo din. Para sama-sama tayong hihingal. Diyos ko Lord. Grabe. Dire ang kuan. Hindi ko na kinaya dyan mga best. Kaloka. Ayoko na. Ano yun? Kabado 20 nga ako, kaya nag-aya na ako bumaba. Narinig yung sirena. Tuwing alas 5 ng hapon yata yun, nagkakaroon ng ganun. By the way, free entrance fee nga pala dito, so malaya kayo makakakit baba. Panaog kung gusto nyo man. Welcome to 1,000 steps na hindi kinaya. 500 lang daw siya.
500 lang tayo. Next Dinagat na natin ulit yung another 500. Sa sunod lang yung sukli. Gagalaan namin dito. Ay, hindi pala lahat. Pero some. Pero babalik pa rin naman tayo ng Dinagat na eh. Dahil nga hinapon na tayo sa paggagala, dumaan na rin kami dito sa biwok ng Katianaw. And syempre, di rin namin papalagpasin ang mag-food trip. Napunta kami dito sa Twin Dales. Isa sa mga pinakasikat na kainan dito sa Dinagat Island. So everyday ako nandito. Dahil ito yung malapit sa aking travel agency. At tinry din ng magnifica na katabing restaurant lang. In fairness, masarap naman yung mga foodoms nila. Ito pala yung pambawing lantern ng aking agencies, ang trip to Palas. Kala ko talaga dami pupuntahan, nagbalik gown pa talaga ang lola nyo. Bawal daw kasi ang naka-shorts. Yun pala hanggang gate lang tayo at natawa na lang talaga kami sa sitwasyon namin. Charot. Masyado na akong madaldal kaya... Uwi, ano? Back to Surigao City na tayo. All in all feedback, this island has a lot of paradise to offer pa. Exciting kasi hindi pa masyado explore ng mga tao. And affordable ng food, transpo, and accommodation dito. In fairness ang babait naman nakilala ko rito. Syempre, be careful pa din at all times, especially kung solo travel ka. We're going back home. Surigao Center. We're in Surigao Airport. Wait lang, airport na lang. Salamat karayal sa iyo, Kaya. So next stop natin, Surigao Island. Let's